ang channel Tirok Ranista. Welcome naman kita, welcome naman ang tanan diri sa atong channel. Magadulong naman kita sa inyo sa pila ka mga ambanon, no? Hindi nga mga ambanon, ungod gid nato nga ginabalay para gid sa atong mga kauturan na binagid sa mga kauturan naton dira nga yara sa nagkalain-lain nga mga nasyon, no? Sa naghalimtis sa aton sililong o kung Bacolod o kung Antique. Yari para gid sa inyo ining isa ka ambanon nga nagtigulo pobre na ilo. Nagtimbang sa mga pagkamay, nailong sa pag-igod na tagnabulaan na singkalipay. Kanugon lang sa pag-alila, kanugon lang sa pagpalangga, kay hinalik ka nga narula, kagimbilinan mo ako sa luha. Nagapting o inintukhan ko, nagaantos, nagasakripisyo, adlaw gabi ang pangamuyo, kaginahandom ang pagbalik mo. Kanugon lang sa paghalila, kanugon lang sa pagpalangga, kay hinalik ka nga nadula, kagimbilinan mo ang sinuha. Nagapinpot inintukhan ko, nagkaantos, nagasakripisyo, adlaw gabi ang pangamuyo, kaginahandom ang pagbalik mo. Adlaw gabi ang pangamuyo, kaginahandom ang pagbalik mo. Okay, no? Ito, no? Ang bahano, no? Ang nagdato nga tulog ninyo, nagatigulo ng pobre na ilo sa pagdugma. Yari po yun, no? Bilang pangaduha, no? Nagdulog ako sa inyo. Nagatigulo, kaya tungod kay wala kita ginahali ni subong sang pandemya, no? Yari, ang bahano nga nagatigulo pandemya. Para gitsin niya teman-teman. Ang kahapon na noon
Yan ang matangtan naton, kumasunod na mga henerasyon. Kung pagdayon inyong lakat sa panahon, makaluluoy gid ang mga pamatanon. Upan din ya nga makasulong pa sa buwag sang ampon sa kapawa. Ano pala ang imot tinutuyo sa mga pumuloyo nga lubos ang pagkako? COVID-19 nga tumangkapintas nga nagkahalit sa bukas na Pilipinas. Tama na ang mga pagtampalas, kay ang mga Pilipinong halos na makatibawas. Upan din yan ang makasulong pa sa buwag sang ampon sa kapawa. Ano pala ang imot tinutuyo sa mga pumuloyo na lubos ang pagkako? COVID-19 na tumangkapintas na naghahalit sa bukas na Pilipinas. Tama na ang mga pagtampalas, kaya mga Pilipinong halos na makatibawas. Upang dunya malaping mapintas, tama na ang pagtampalas sa Pilipinas. Okay na, mo ito anay no, ang aton nga igadulot sa inyo anay no, nga ang banon balito ka banon, para ginasaton ng mga kauturan nga yara sa nagkalain-lain nga nasyon, labi na gid sa dira sa Florida no, sa kay Ma'am Mary Ricabar, nagsubong man dira sa New York, sa kay Ma'am Emeline Pedregusa no, kaga labi na gid sa kanday Ma'am Health Chances, nagsubong man sa kay Ma'am Gemma Maniba no, kag sa kay Abian Bubuitan, subong man sa kay Abian Fidel Arabis no, kag subong pagit no sa aton nga pinalanggaman nga mga OFW dira sa Kuano, dira sa dira si Mama si Indaya Lore Avila sa Kuano, sa Saudi no, ukon sa kay Inday Rose no. Labi na gid sa aton nga pinalanggaman nga mag-sponsor gid diri sa aton nga Kalingawan no, sa kay to Edward no, sa kay to Ed no, Rivera no, nga maga-sponsor siya gid sa aton nga Kalingawan sa sini nga kada live naton diri para kuha ng aton nga signal. May gina-provide siya no, hindi magdugay no, hindi palabutan sa dasong simana siguro basi maayo na aton nga signal. Okay na, madamong salamat kag yari ana yang pila ka mga shout out gikan sa aton nga mga kauturan. Pa-shout out sa Sorongon family diyan sa Anabo nung pa-request masak nung salamat halin sa kay Red Raider Motovlog.
Hello, Tatay Pirot. Pa-shoutout ako sa family Nedic at family Piano sa Ibahay, Aklan. God bless po. At pa-request ako Barkong Don Juan, hambal ni Gemma Piano. Oo. Abot ko nga, nasa ulo ko pa. Shoutout sa kay Basak PHTV. Happy watching. Ngayong hapon, Tay Pirot, pwede ka request. Ano dyan? Igadulot. Thank you watching from Tondo, Manila. Sa kay Albert Banyas. Madami ko salamat sa inyong mga pagsubaybay diri sa atong kalingawan, diri sa atong channel, Pirot Haranista, no? Okay, no? Kaya ginapangabayo ninyo, hindi nagpangabayo sa inyong ambahanon nga tamasak siguro ka barutak mo ibugin ni siyang. Kaya istorya sa barutak mo ibugin ng atong igadulot sa inyo. Ambahanon nga tamasak, no? Dali lang kayo doon magandang gitara tao. Hapon di kapululan ko'y ang pagdalastas sa mga inagihan banwasang baruta. Kapayo nga kupay ang ngalang si Kamasan. Nanging kayo sang baryo sa tuwanay kinatawag ni Nurosang malubak. Barutak sang pinto nga ulan, sakop sang tumangkas bilang kabisira. Simon Protasio Yakin na tubang Friday nga katsila ini nga asunto Ginsakyan sa masak pakato sa irong-irong sa gobernador siya ang nakikinto. Kanisip ko nagkari sa kaugalingon. Ako't maluwas ang tinawo sa kahumsang katsila sa pagkakulito. Sa pangwasang tumangkas Gobernador General padala sinusunod Simula ko ng minuto nasa tumalubat
no? Yara na, no? Ang pangaway mo gid ng banon, natikulo ng tamasak, no? Bisan sa matuod ng usa, daw lipat-lipat po ta kanang mga lyrics ko. Sige lang, bisa hamot basta gauklong ako na lipatan ko. Pagaling ka, at least na dulat ko sa inyo ko na paabot ko sa inyo. Yari pa ito, may mga po nang sa kaya biyan gamay ng sa kaya bumbong, no? Rasagwa. Siya ko no. May mga po lang sila, no? Sa mga kasador pamilya ni. Okay, no? Yari pag ang isa kambanon, naging pangabay, no? Ano to? Ikadulot ko. Ay, ang itong duluhan na i-review ko pa daw ginapanungdong ko pa. Sumasala ko ron. Ari lang anay, ang nagatigulo ng ikadulot.
Magpalangga mo sa akin. Okay no, mo ito no, ang atong bano nga gindulot sa inyo no. Kaga okay, thank you gid sa atong mga abyan no nga nagalantaw diri kita. Malagyan na masako ng gitarabay te. Damo naglalabay la. Lantaw-lantaw man sila. Okay lang no. Kaga antes kali kita mga padayon ngari naman nanay ang pila ka mga shout out gikan sa atong mga tuturan. Happy watching sa kay Rodel Tambong, mayong hapon. Mayong hapon ng Pirot watching from Marilao, Bulacan, halin sa kay Jumark. Mayong hapon man Mayong hapon tayo Pirot, pwede ka request sa kampo nila Joe watching from Boracay, halin sa kay Jessie Bentic. Happy watching sa kay nung Eduardo Rivera, mayong hapon. So, mayong hapon man. Kadamo yung salamat sa imo nga gipadala nga panahon bilang sponsor. Tayo request ko mabugnaw ang lasang. Alin sa kay Timoteo Sumugat. Okay. Request ko na ng Eduardo kang dumduma ang langit kag nagahulat ako. Karon. Nagahulat gid ayhan? Ano? Ano ko? Nagahulat gid ayhan na. Nagahulat ako. Na. Ako Happy watching sa kay Malimit Lawrence mayong hapon. mayara nga hulat ko o kung nagahulat ako. Okay na no. Ano ito kita una? Lipat ko. Kampo nila Jo? Oo. Sige. Ang para na ya bala nyo ay ko tamari jo nang dunwan ay ko basi ko karbas sa uli para katakar kay Jupin. Aman mo naglakat sa? Karon ko nung naras eh. Doon mo lipat ako. Okay no, yari ang paano nga nagatigulo na kampo nila Jo. Sa kampo ni Radyo ay tuwiting manok naging naarado inaling kumalapit isang ligawo nang nakas matusina sang kamutyan tuwo basa sa ulan sa pagkamatuto na ating kaluto kay dili kainto
salitsihan, nayara ka sa salmuhan, intigay sa tersyuhan, ukmata sa rayhan, umakang madumduman, ugtot ko nga ulangan, daw manupak ang natundughan. Tungod sang pag-initensya, sang bayaw ko nga pilot, ughan ko ka purya ko. Dugangan pamanggalit, sang piras ko nga sungit, ughan ko kay daw magising. Pilit ko nga ang pusong asawa ko nga hapon. Anhon kay swerte lako. Okay na, mga tulong ang banong na nag-artikulo kampo nila Diyon. Yari pa ito, ang isa kang banon, naging pamay na ulaton ko, ukon, adong dumang lang, langit, para git sa kay Tuid, no, Rivera. Isang gabi ay ang buhat at katukhang mahayong ilipat ka rin ka sa adlaw kagabi. Sa oras na tanan, pagpalang kaanay, isang pamalayo, wala ka kita kay kunang sa pag-isa. Permisa talipay, anong ang malapit, wala kahang patay, amo nga sa pagsungkot, tukot magdagagay. Piling ko sa iyo, pilipag, kalimtir ang akong larawan. Palihog, ibigin, halungin, sinhintin. Magdilim, mapirdi, sampang wala pa ako, inalangan sa lihi. Kung ikaw bumigtas sa Katrina, may balik ko ang larawan. Sa ulo ng isuri, antis ka tumulong. Kung tamaan langit, huwag mapag-iwala ang kasagin. Kapailang puntahin natin pag-impungan, subok sa katapoy. Sa tingkat ng damot ang nangikabutan, hangin nga mapasko, habang ilang siya, lumihos
Pasko, makandilang siya, bumuhos matapos. Makandilang siya, makandilang siya, luminos magabot. Mabugnaw ang lasang ating ibuhian. Ang silaw sa adlaw daw pilihitan. Ang dahon sa kahoy kung saan hukong daw sa mga dahon. Sa imong pag-iyon, gihangad ko ng langit ug napag-iutoy. Namako untahan ug mamukintaon. Ang akong katapos kung imong tawag matuloy sa akong lugar. Ako panglipayon, pagkakatugin daw sa inyong ipulian. Sa langit nga nanganagaw, dili ko matakot ang imong kaanyahan na ulang uday. Bukong kong nagtulan, mabugnaw ang lasang atong ibuhian. Kahungod sa hangin, kalamig sa tubig. Kung mahimo, hintay, tapitan ko, ikaw ka lang kamanggan. Kanimong mo awit, mabugnaw ang lasang atong ibuhian. Kahungod sa hangin, kalamig sa tubig. Kung mahimo, hintay, tapitan ko, ikaw ka lang kamanggan. Kanimo mo awit. Okay na? Ano yung tanong? Gin-insert na nga ito, no? Upod sa tulumbahan kay ng dumang langit. Gin-insert na nga ito ang mabugnaw na sang, no? Para tatlo kakantahin na dulot na ito sa inyo sa isang kapanaw. Antes na magpapalayon, yari naman ang pila sa mga shout-out. Hi, mayong hapon tayo. Patamyaw lang ko sa bilog nga pamilya sa Negros kag sa Palawan. Pa-request ko kanta nga sa idalom sang kahoy nga lawaan hambal ni Marvin Bastian. Pasensya gid sa dalong kakahoy kay mga surban na kanta, no? Kung sa mga hayo, mga ano naman sang share ang yang mga recording. Kanta siya kuno sa Bukidnon, Mindanao. Oh. Happy watching kay nang Gemma Moneva. Maglanta saglit. Ay, yung hapon lang, Ma'am Jem. Tay tamyaw ako bilas nuno nga gainom Red Horse sa malit ni Moteo sumugat. Happy watching.
Mayong hapon sa kay Attorney Glimmer, Arganya. Happy watching. Si Glimmer. Si Sir. Si attorney na, taga Pagpang. Salon. Mayong hapon lang, attorney, no? O kung ano oras Sir. na sa inyo? Mayong hapon gali kay nung November 10. Happy watching. Nakalanto sa subunga. Antok din na nga, ano man. Ang balay, okay ka na tay? Nagwapo. Ta subong ba? Kaloy, kig salamat sa Diyos. Okay ka na tay. Oo. Ako, kita ko salamat na ito. Sa atong din ng mga panik, nga kung hatag isang kabastugan sa akon, tungkol sa pagsuporta gid ninyo sa mga ampanong ng mga Ilonggo, no? Bilang ang ini nga palatuntunan hindi sa disenyo naton nga para nga hindi man mag-ihig-ihig ang aton nga mga tugalingon na kultura, no? Kasi nung November 10 kang magahulat ako. Oh, okay, gina-prepare ko man ganina. Okay na? Ang galing ang banon nga nagatigulo na nagahulat ako para gid sa kay abyan November 10 kang sulungan sa kaya Toto Edward Rivera. Ang nag-sponsor sa sining aton kalingawan.
Okay na? Ang mga tanong, ang bahanong nagatigulo, ang nagahulat ako, no? Ano ba itong ipabay? Dali lang. Nagahulat ako, kung ano ang ipabay na. Kung di mo lagi patutuhan, Ito, ano na. Lately. Ay, doon naman. kailangan rin lang ang mga bakunang bahanon diyon, no? Yari, itulog na lang natin sa inyo. Yung isa kang bahanon nagatigulo. OMG. Ang matamis na yuko mo, OMG na bihag mo kita kung tangog sa kanya ko. First time pa lang na akong nakita, daw sticker ka nga napilit sa panumduman, nga abala nga hindi ka gidmalintan. OMG na frustrated na ako bangod lamang sa iyo. May tinitong na ako nagkakamuko, samtang ako madamong pinakito. Ang tinigan ko, ibabaw ilalong ang buko. OMG na excited na ako, may balanang sa bato. Ang sobra ko, halos wala sinta umanan, kay ikaw lang ang sa akong kaisipan. Kakaapo ka, pampasukat mga tunggan. OMG, excited na kita kung ang unang gagawin. First time pa lang na akong pinakitaan, daw sticker ka nga nagpilit sa panumduman, nga abala nga hindi ka gidmalintan. OMG na frustrated na ako bangod lamang sa iyo. OMG na frustrated na ako bangod lamang sa iyo. Okay na? Ang mga tanong, ang bahanon, no? Nagatigulo, OMG, no? Ang tisyan mo. Wala naman tibangan. No? Wala naman ti comment. Duwa na ka kanta. Abali niya. Sinong Eduardo Gamara kalimtan mo gidayhan ko. Request na? Dali lang, yari na bilang
pangitawag lang din. Lipat ko. Very good. Kalay, ang atong doon pa no. Nalipatan ko kaya yung ano mo. Kukulang mo. So, sorry kali. Wait, pagalit mo parang hapon. Ano no? Okay na. Diyan na, no? Number 3. Yari. Okay. Ay, tungod sa lang mga banong isa hindi natin gitna sa ulo. Kung may harap sa ulo, kumantay itong yara na gani, kalipat kita, mayo na may may harap kita kudigo para nga hindi ka dito. Malituan lang kang banon ng dulo sa itong sinyo. Ito sa sinyong banon, yari. Nagatigulo, kalimtan, mugidayan. Sinumpang mo ika'y sa tutak at sa langit, nang imo akong ulungan sa tanang nakasakit. Sa takong kalibay, nagpatigid ako sa imo. Sino man ang magtungtong, nabayaan mo ako. Ikaw sa makita, inakong dukha sa pagsikway mo. Sanggugma ko, daw halos mangimatay. Sa takong nagkalistanan, kag ang mga palamang putanon, kalitan mo kitayhan. Mapung kumahika sa kanyang hiligaan, ang gumbilin mong nalaragwan, ang atong kinahanglan. Bisan sa pagtulog, hindi ko ikaw malintan. Ang pamangkot sa kaugalingon, kalintan mo kinayan. Daw sa makihan, inakong dukha sa pagsikway mo. Sanggugma ko, daw halos mangimatay. Sa dakong nagkalistanan, ang mga palamang putano, kalimtan mo kitayhan. Mapungkuma
Okay na? Ito no, ang nagatigulo, no? Kalimtan na gilaya, no? Yari pagit, no? Bilang pagkatapusan nato ng gulong sa inyo, yari pagit sa kambano ng nagatigulo, sa diin, ayan. Kaya nato kalimtan gilaya, yari sa diin, ayan. Bilang pagkatapusan nato ng panahon ng gulong sa inyo. Hinahang turaw ko ang ating kahapon. Ang mga tinion kita malipayon. Sa hinali lamang imo ako nagbayaan. Ginbilin mo ako sa patas sa kalistanan. Sa dinaihan ang sarang ko patulungan. Sa dinaihan ikaw masalapuhan. Ano ba lang nahimo ang nakasalanan nga imo itayon. Kung anong bakit man ang mangin pamatut mo, patulong ko na lang isang patong sa puto. Ang mga nagliligaw, ikaw ang may gusto. Ano pa ang ako mahimo? Sa dinaihan ang sarang ko patulungan. Sa diin ko ay ikaw masalapuan. Ano ba lang nahimo kung nakasalanan nga imo idayon. Okay na? Naman ito lang. Pinakatapusan natin ng paano ng tulog sa inyo, no? Kaya daw na parang siya, no? Sunod naman, no? Sa mga sunod na tutulong kita sa sunod na linggo, no? Sige, sa ato, Kalingawan, Pirot, Haranista.
sa atong channel, no? Kaga palihog gali, no? Sa mga atong galingakon mga may duya gali nga maglantaw sa atong mga fan page, no? Mga ambahanon ni Pirot, no? Nga ginapabalok sa inyo, no? Hindi na siyang Pirot haranista, no? Ang atong banan kundi na mga ambahanon ni Pirot, no? Kaya yung Pirot haranista ano na to, ginhack sa atong mga kauturan, no? Nga wala brahon, no? Kaya ginislan ko na lang, kung ginpanilaturan ngay balik sa aton, kaya hindi na kumagakan, kung ko inyon lang na, kaya ko ibalik ta, sa nung oras sa hampangan nila kita. Kaya, ari na lang kamo sa lantaw sa fan page na to, sa mga ambahanon ni Pirot. Okay, maraming salamat. Kagmayong hapon ng sinyo tanan. Bye-bye.